Samantala, pagbigat ng daloy ng trapiko ngayong holiday season pinaghahandaan sa Dagupan. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Pinaghahandaan na ng mga otoridad sa Dagupan City ang posibleng pagbigat ng daloy ng trapiko ngayong holiday season upang matiyak ang maayos at ligtas na biyahe ng publiko. Ayon sa Public Order and Safety Office o POSO, pinalalakas na ang presensya ng traffic enforcers sa mga pangunahing kalsada kabilang ang A.B. Fernandez Avenue, Arellano Street at MH Del Pilar Street na karaniwang nagiging traffic prone tuwing Kapaskuhan. May mga enforcer na tayo, lalo-lalo yung mga motorcycle unit natin na mag-ano dyan sa may simbang gabi, sa may Burgos. Naka-set up naman na tayo. May duty na yung mga pang-umaga, overtime sila para sa misang gabi. Kabilang rin sa binabantayan ng pansamantalang pagsasara ng daan sa Herrero Perez dahil sa isinasagawang roadwork na maaaring magdulot ng pagsisikip ng trapiko sa bahagi ng Rizal. Dagdag pa rito, inaasahan ang pagdami ng mga sasakyang papasok sa lungsod kaya nakikipagkoordina ang POSO sa kapulisan para sa pagpapatupad ng dagdag na traffic measures. Samantala, inaasahan magsasagawa rin ng inspeksyon ng Land Transportation Office o LTO sa mga bus terminal sa lungsod sa mga susunod na araw kapag mayroon ng direktiba. Titignan ng ahensya ang kondisyon ng mga bus at ang kompletong dokumento ng mga driver at konduktor upang matiyak na ligtas sa mga pasaherong uuwi ngayong Pasko at Bagong Taon. Pinayuhan naman ng mga motorista at pasahero na tiyaking nasa maayos na kondisyon ang kanilang sasakyan bago bumiyahe upang makaiwas sa aberya at aksidente ngayong holiday season. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.